Magandang umaga guys. Yun, bibisitahin natin ang kalagayan ng isang binata na mayroon mental health problem. Pupuntahan natin siya kung anong kumusta na siya ngayon. Ayan po yung bahay kung saan nakatira si Godor o si Victoriano Rosco Jr. Kung mapapansin nyo po, medyo may kalumaan na yung bahay at medyo sira-sira na. Yan po yung tatay ni Godor. Sila lang po nag-aalaga kay Godor niya, silang mag-asawa lang po. Medyo may katandaan na rin po siya. Siya lang po nang papakain at bumubuhay sa kanya. Yan po yung bahay. Luma na siya. Luma na po yung bahay, yung medyo naghahulog na nga yung bubong. Tapos medyo tumatirik, nakataygilid na yung bahay. Napakyat na tayo sa bahay nila para kunan ng video. Yung naman tayo. Sa pahintulot ni Tatay Bitok, umakyat na kami para kunan ng video. Ito na po ako, nakapasok na sa bahay. Dada! Yan po, mapansin nyo kung gaano kahirap ang kalagayan nila. Mapansin nyo po, medyo may sira na yung bahay. Sira-sira na po ang bahay ni Tatay Bitok. Kung makikita nyo po, yan, puro na po sira. Malalaking butas po yan. Ito na po yung kulungan ni Godor na halos 20 taon po siyang nakakulong. Yan na po siya kumakain, dumudumi, may hilat na po. Nakikita niyo po, puro sira na po. Butas na. Puro na po buta. Yan po siya, mayroon po siyang ginagawa. Nakahubad po siya. Pero katuig. Ayon kay Nanay Tina, 35 taong gulang na po si Godor. Tingnan niyo naman yung kalagayan niya. Medyo butas-butas na yung Lalakaw pala sa 15. Dito nakakulong si Godor ng halos 20 taon. Yan po siya, nakahubad siya. Noy! Ito po ang nakakalungkot na kalagayan ni Godor, kung saan siya po ay nangangailangan ng tulong. Dito na tumanda si Godor sa kulungan ito. Sa rihas na ito. Ano Bitok, mo pa yung aga. Nanumanan imo karuyag ipanawagan sa mga tawag sa gobyerno. Anak man renta. Diretsin yun. Nabuligan mak sa nakuan. Pasyente nga kuan. Bata nga arubas. Ayun kay Tatay Bitok, humihingi siya ng tulong medikal para sa kanyang anak. Pero naton siya katuig nga so kanya kamutangan. Sobra ng 30 ito. Katuig nga natula siya nakapreso. Patawi doon. San. Pero naman siya katuig, ilang taon na 20 anyos na. siya, dire ang kanya edad 35 anyos. 35, bali 20 anyos na siya nga nakapreso la. Ayon kay Nanay Tina, 35 years old na po si Godor at 20 taon na po siyang nakakulong. Kay nagpipinangastigo. Nananakit daw dati si Godor kaya siya ikunulong. Bisan nga ak. Linupan ak sinikaran ak nagtutugon ak. Mausit na pagkulong ak. Daramo nga inabot sa ak nga mga armas pagdaot sa ak. Si pag napapatay sa pangastigo sito. Maiton nga aking kulong para diri maka-rendi na utro. Kay ako nga tuway nga nakaan tinuulian niyo, hindi man ko tinuyuan. Hindi naman lat. May pangutana ba Bitok? Nahikuan na ito niyo sa doktor, nahipa-check up na niyo. Wara pa niyo kay pa-check up bisan makasayo. Ayon kay Tatay Bitok, hindi pa nila napatingnan sa espesyalista si Godor. Tanging sa albularyo lamang siya pinadala. Ikulwa man niyo ang kakuris ang sitwasyon niya ginaagian ni Raho. Ang kanrabalay medyo nawakay na. Di man Wakay na. narurugos na. Di kansan Aho. Kung saan mga naruyag bumulig sa mga ahensya sa gobyerno, di man siya kanya kamuntangan, mapabulong siya. At man dito kanya kakuan kulungan. Makaluluoy gad kun iisipon kay mga wakay na mga durugos na nga ni haros.
nakapriso la siya dito. Di man siya na pwede gumawas kay may nakahubo siya na diri magbado. Dito siya nalabot. Isa pong dahilan kung bakit ikinulong si Gudor dahil po sa kadahilanang siya po ay nakahubad. Ayaw mo po niyang magdamit tapos gumagala po siya sa kalsada. Ang pamilya po ni Tatay Bitok ay nananawagan ng tulong medikal para sa kanyang anak. Sa may mabubuting puso, sana po matulungan niyo po sina Tatay Bitok na mapagamot po si Gudor. Matatanda na po sina Tatay Bitok at nangangailangan na din po sila ng tulong medikal. Yan po yung likod ng bahay ni na Tatay Bitok kung saan po yung makikita ang kulungan po ni Gudor. Ayan po, ilalim ng bahay na halos nakatagilid na. Mababakas po dito ang kahirapan sa buhay ni na Tatay Bitok. Sa kalagayang ito ni Victoriano Rosco Jr., sana po mayroon pong makatulong sa kanya. Salamat.